Isda sa tamban. Walaan po! Ayan, welcome back sa aking YouTube channel na Maestro Waray. Ngayon pa ay magpapalaro po tayo dito sa aming barangay. Live na live, opo. So, nandito na po yung Maestro Waray students. Bagay muna kayo dyan. Yan, opo. Okay, yung laro natin ay tinatawag na titiguin ninyo ang ulam. Okay, isda, karniutan. Pag magsadak isda, maglalata ka bisa nanong ha, isda. Pag sinabi kong isda, magsasabi ka ng kahit anong isda. Pag sinabi kong gulay, magsasabi ka ng kahit anong gulay. Pag sinabi kong isda, karne, uta, pag sinabi kong karne, bisa nanong karne, magsasabi ka, basta ito na yung magagawin. Pag mali ang answer niya, sumok na yun ha. Pag tama, mapurot do. Okay, pag tama, kukuha ng pera yan! 1 million yung premium natin! Okay. Sige, isog na. Umisol na kayo dito. Isda karne. Baboy. Oo. Salute ha. Okay. Isda lautan. Sumok! Isda lautan. Tarong. Sumok! Okay. Isda sa karne, isda. Patay! Isda sa karne. Isda. Wala! Sumok, ngitutuan. Isda. Isda manok. Karne! Okay, ligtas. Isda baboy. Karne! Isda tamban. Sige, maglinis kayo ng mga katawan.